Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. One eternity later. Okay guys, so it's been 2 days nung nilinisan ko yung manifold, throttle body injectors, fuel rail, pati yung intake valves. Inisprayan natin yung port nung intake, nilinisan din natin. So ano ba yung nanot? Actually nung araw din na nilinisan ko, after a few minutes ginamit ko rin to siniyo kasi nga may mga syempre inasikaso tayo na business related. Ayan nga, ngayon magpapadala tayo ng mga pyesa. So ano ba yung napansin ko? Yun, mas smooth, mas pino, mas tahimik yung makina. Ayan guys, umaandar yung siniyo Yan, malamig lang kasi kaka-start ko lang. Yan. Yan guys, tingnan nyo yung aking shift knob. Hindi yan gumagalaw guys. Ayan. Kahit tingnan nyo yung kahit ano bang pwede nating ilagay dyan. Ilagyan natin ng canister ng car freshener. Yan guys. Yan. Hindi yan gumagalaw. So naka-aircon tayo. Ayan, tingnan nyo. Yan, nakabukas yung aircon. Lagay natin sa 2. Yan. Malamig kasi. Yan. Yan guys Diba? Hindi gumagalaw yung aking shift knob. Ewan ko sa iba kung bakit. Nung naka-ordinary spark plug ako, yan, medyo ma-vibrate. So, pwede nyong i-check yon kung naka-ordinary kayong spark plug or baka luma na yung spark plug nyo, kahit iridium yan, platinum, kung luma na, may tendency na mag-cause yan ng vibration. So yan guys, nakabukas pa rin yan. Number 2. Wala kasi akong tissue, pero yan, maandar yan. Yun pa rin. So yun, yung mga nagba-vibrate yung or maingay, vibrate, ang common cause niyan, ayan guys, naka-aircon tayo. So ang common cause niyan would be worn out na spark plug, pangit na spark plug, worn out na transmission support, engine support. Ano pa ba? Maruming fuel system. Tapos yung mga sensor, faulty sensors, idle control valve na sira or leak sa fuel system, ignition system. Yon, yung coil, high tension wire, baka may maluwag, may nabalatan or what. So yun yung mga common cause ng excessive engine vibration. What else? So yun lang yung naiisip ko for a 6-year-old Eon guys. Yung sa akin, wala naman too much vibration. Yung mga nakakamit ko, nakikita nyo naman, naririnig nyo yung tunog ng engine ko, napakatahimik kahit nakabukas yung aircon. Ang gamit ko ngayon is yung Aisin na 5W30 na fully synthetic. Next oil change ko, baka after namin mag-Ilocos ulit, nung misis ko, mag-Ilocos kasi kami uli, susubukan ko yung ultra synthetic ng X-Tier 5W20. Yun yung susubukan ko next time. What else? Wala na, yun lang. So after ko nalinisan yung manifold, mas naging smooth siya. Lumakas yung hatak, no? Kasi yung acceleration niya ganun din Ang gamit ko is yung
NGK Laser Iridium na OEM Honda, tsaka yun, naka-racing high tension wire ako. So hindi ko sinasabi na magganon din kayo, pero 'di ba, wala nang ibang proof na eto yung actual. Maganda kung makita nyo, punta kayo dito sa Tagaytay kung malapit kayo. Feel free na i-check yung aking Eon, 'di ba? Yung mga video naman, lagi naman ako nag-a-upload. Nakikita nyo naman siguro yung idle nung ano ko, nung Eon, ni Neo. So yun guys, ulitin natin ha. Lalagay tayo sa shift knob. Susubukan natin dalawa. Dalawang car freshener. Dali. Ang hirap i-balance eh. Dali. Wala, mahirap. So isa lang. Yan guys. Ayan. Tanggalin ko ha. Walang kahit ano yan. Baka sabihin nyo, nakadikit. Yan. Naka-start yan guys ha. Walang magic yan. Naka-start. Subukan natin dalawa. Pero ang hirap kasi i-balance eh. Subukan lang natin. Yan guys, dalawa. So kung meron yan slightest vibration guys, nahulog na yan. 'Di ba? So yan. So yun lang guys. Thank you sa pagsama sa video na to. Short video, update lang. Yun, pinakita ko rin sa inyo na walang halos vibration yung Sinio. Ayan, mainit na. Okay, so pupunta na tayo ngayon sa LBC para magpadala. So yun lang, kung may gusto ko nyong umorder ng parts, nasa Facebook ko naman yung mga available parts natin. Ang nadagdag lang siguro is yung brake light switch. Yun, COD, COP available nationwide. Meron pa tayong mga iridium guys, yung NGK na OEM Honda. Meron pa tayong on hand. Siguro may 2-3 set na lang ako na natitira. Okay, ang parating ko yata 10. Baka next week pa yon. So yun lang. Thank you so much guys. Again, this is Mark. See you guys on our next video.